Namin, Mga minamahal na kapatid, welcome po sa inyong lahat dito po sa ating uh, parokya at pambansang dambana ni Santo Padre Pio. Una po, sa mga sakop ng ating parokya. At ikalawa, kayo pong lahat ng mga pilgrims na face to face ay nakikis sa banal na pagdiriwang na ito. Ganyan din pong ating mga kapatid mga pilgrims ating kaya sa banal na pagdiriwang through live streaming ating isama sa ating mga panalangin sa misang ito at ating binabati na rin ang ating dating arsobispo as Emeritus Ramon Arguelles. Ngayon po ay birthday niya. Ngayon po ang mga paring nagdiriwong po ng anibersaryo ng pagkapari si na Father Ilde Dimaano. Maano. Father Jumi Diklaro, aking kababayan, Father Piwi Cabrera, at Father Julius Lakaran. And of course, yung mga may birthday na rin ito, may mga wedding anniversary, kayo po yung aming binabati. Mga minamahal, ngayon po ay Thirty-second Sunday in ordinary time sa ating buhay bilang simbahan at dalawang linggo na lang ho at matapos na ang isang taong kalendaryo ng simbahan. There are two more Sundays. Next Sunday, November 19. Seventh World Day of the Poor. Babagitin mamaya sa patalastas. At yung last Sunday of November, November 26, Solemnity of Christ the King. The last Sunday of the Church's liturgical year. At sa December 3, pagsimba ninyo, First Sunday of Advent bagong taon ng simbahan. Kita niyo yan? Kaya huwag kayong magtaka simula sa linggong ito sa mga susunod na araw at mga linggong darating ang himig ng pagbasay tungkol sa katapusan ng daigdig sa pagabalik muli ng Panginoon. Kasi patapos na ho eh ang isang taon ng simbahan eh. And the Word of God, it speaks to us about the end of the world, the second coming of Jesus Christ. At alam po ninyo, linggo-linggo, ating ipinagdiriwang itong second coming of Christ. Itong ating ipinagdiriwa ngayon, ang banal na misa, banal na Eucharistia. Ito na ho ang piging sa langit. At sana ang inyong katabi ngayon sa langit ay sa rin yung katabi. Kasi itong pagdiriwang na ito is already the foretaste of the heavenly banquet. Piging ng Panginoon. Ito na ang paghahari ng Diyos. Because Christ who is here now present is the same Christ present in the kingdom of God sa piging ng Panginoon sa langit. Walang pagkakaiba. It is the same Christ. Itong ating tanong at ating pagnilayan. Ngayon, ano ang iyong baon? Haharap ka kay Jesus? Nakinig ka ng kanyang salita? Mamaya, tatagay mo siya, tinapay ng buhay. Anong iyong langis? Anong baon mo? Anong baon mo? Anong iharap mo sa kanya? Na, ah, napakinggan niyo, mabuting balita. Akin nung pinipicture sa aking isip kung anong itsura ng dalagang hangal. Medyo masakit yung salitang tanga eh. Kaya ang ginamit ay hangal. Kayo, I-picture nyo nga sa inyong isip, ano ang itsura ng dalagang hangal? Para hindi ko maisipin na isang dalaga ay hangal. Sa bagay, ngayon yung maraming hangal na dalaga, huwag yung mga mahagalit. Uh, marami kayong alam na mga dalagang hangal at nagpapakahangal. Oo. Marami. Marami. ano ang inyong baon sa pagsimba nyo ngayon? What will you present to Jesus? Kayo kaya'y papasukin niya sa inyong baon dala? O sabihin sa inyo, hindi ko kayo nakikilala. Yun ang malungkot-lungkot. If you face Christ and Christ will tell you, I do not know you. Medyo mayra pera po iyon. Pagkay nasimba, dalhin niyo lahat Huwag kayong mag-iiwan sa bahay. Yung galit nyo, yung kabiguan nyo, yung tagumpay nyo, yung tuwa ninyo, yung karamdaman ninyo, yung kagalingan ninyo, yung kwarta ninyo, yung yaman ninyo, yung kahirapan ninyo, bring everything! Dahil, kayo yan! Yan ang inyong langis! Yan kayo! Why would you leave everything behind when you come to Jesus? Bring everything before Jesus and humbly tell Jesus, Panginoon, ito po ang aking langis. Allow me to enter the door of your love and mercy. Sinful as I am. Even your sins. Dapat nga eh pagsisimba ka, dala mo ang kasalanan mo. Because only Jesus can forgive our sins. And in fact, at the start of the Mass, to prepare ourselves sa Misa, anong sinasabi ng pari? Aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang O di pagkamisa, di kay uuwi kang maligayang maligaya. Because everything you offer to Jesus. Huwag na ho kayo mag-iisip ng iba pang pagdiriwang sa langit. Ito na ho, mga kapatid. This the picture of of the celebration in the kingdom. Kaya pagkaisisimba dito, huwag kayong paura-urada at huwag kayong pakamot-kamot. Pagkay dito, linggo, give everything, sing, respond, take communion, listen to the word. Saan pa kayo gagaling, mga kapatid? Saan pa kayo gagaling? Kung sa kay hindi gumaling, saan pa kayo gagaling? Sabi nga ng mga magulang sa bahay, eh, ay pag hindi ka kumain, hindi ka nagpagaling sa pagkain, sa kapagagaling. Ay kung sa pagkain, eh, matamlay ka. Gayun din Sa misa pag narito ka, bring everything and enjoy the mass. Enjoy. Oh, Ako'y matanda ng pari, everything. alam po ninyo. Ngayon, kuy, ngayon ako'y nag enjoy sa misa. No, kay bata-bata. Hanggat <laughs> maaaring matapos agad eh. <laughs> uh -oh. Pero ngayon, I enjoy the mass. I enjoy naman Sinful as I am. Pero hindi mahalaga yon. Ang mahalaga, we encounter Jesus. Kasi meron tayong baong langis. And Saint Paul is telling us on the second reading, ano yan langis na yan? Buhay na kaisa at kasama si Jesus. Yan po ang langis. Kaya pag tayo sa Kanya, come, enter the joy of the kingdom. Ito po ang biyaya sa tulong ni Santo Padre Pio na mahal na Birheng Maria. Ating hilingin, ito sa banal na pagdiriwang. tumayo po tayo, sumasampalataya ako sa Diyos amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. At lupa. Sumasampalataya, sumasampalataya ako kay Jesus iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya na lang ng Espiritu Santo, Santo. pinanganak ni Santa Maria Birhen, Pinagpakasakit, Pinagpakasakit ni Poncio Pilato, Pilato, ipinako sa krus na matay inilibing, na naugsak na roroona ng mga yumao, na may, may katlong araw na buhay na, buhay na maguli, maguli umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos mga makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at, at nangamatay na, na tao. Sumasampalataya naman, naman ako. ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan, sa kasamahan ng mga, mga, banal, mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng nangamatay na tao, at sa buhay, sa buhay, na, buhay na walang, na walang hanggan. hanggan. Amen. Mga minamahal, batid natin ang kahandaan sa pagsalubong sa Panginoon ay bunga ng personal na paghahanda at biyayang banal. Buong kababaang loob at pananalig nating hilingin ito para sa ating sarili at sa buong sangkatauhan. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa simbahan, ang pamayanan ng lahat na naghihintay sa pagbabalik ng Panginoon, nawa siya'y maging malinaw na tanda ng buhay na pananampalataya praktikal na pag-ibig at masiglang pag-asa para sa sangkatauhan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa Santo Papa Francisco, mga obispo at lahat ng ibang pinunong espiritual, nawatuwi na silang maging inspirasyon natin sa kanilang karunungan at kahandaang sumalubong sa Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga naniniwalang tanging pananampalataya lamang ang magtatamo para sa atin ng buhay na walang hanggan. Nawa, maunawaan nilang kailangan din nila ang langis ng buhay na alinsunod sa mga kahingi ang moral ng kanilang pananampalataya. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa mga malapit na sa dulo ng kanilang buhay, nawa matatag nilang salubungin ng Panginoon ng may maalab na sulo ng buhay, na pananampalataya at langis ng bukas palad na katapatan sa mga utos ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Para sa ating lahat at iba pang kaanib ng ating pamayanan sa parokya, nawa maipakita natin ang ating pagtulong sa isa't isa habang nagsisikap tayong mabuhay sa harap ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoong Jesus, ikaw ang dakilang ikakasal na nag sa amin sa piging ng buhay na walang hanggan. Patilihin mong nag-aalab ang aming buhay sa pananampalataya at pagmamahal upang kami patuloyin sa kapistahan ng kaharian kung saan ka nag magpasawalang hanggan. Amen. Para po sa mga mag -ahandog...